Umuna kadagiti kang runaan at damag. Iti may kawalungal daw ti impeachment trial nagparang at istigo ti prosekusyon ni NBI Director Melvin Matibag. Imputang na apudno ti pangta ti Vice Presidente iti biag ni PBBM iti First Lady ken iti sigod a House Speaker. Inlalawag pa ni Director Matibag ti pangta iti biyag ti Presidente, manibot iti may kaduma akang atuan opisyal ti Pagilian ket pangta matlaeng iti national security ti Pilipinas. Ada detalye ni Bridget Marcasi Pangusfian. Ang ginawa pong banta ng Vice Presidente ay tinatrato na naming hindi banta kundi isang plano para po sa pagpatay sa ating Pangulo. And that is a threat to the President which we consider also na threat po sa ating national security. Iti may kawalungal daw ti nakabista ni Vice President Sara Duterte. Dagos ngayon parang ti prosekusyon ni Attorney Melvin Matibag. Dagos ngayon paganatgat ni Matibag tinaaramid da Special Task Force ken no kasano daytoy kapatag kadagiti nagbalin apangta ti Vice Presidente. Tayo po ay nagtatag ng tinatawag ko Special Task Force po sa pamamagitan ng pag-create po ng isang administrative order kung saan bumalangkas po tayo ng mga miyembro ng aming pong opisina para sila po ang magtuloy ng investigasyon na ito at mag-monitor po ng mga kailangang gawin. Ang malinaw na banta at planong pagpatay po sa ating Pangulo na para sa amin po sa law enforcement, ito ay nag-transcend na sa banta po sa ating national security sapagkat anuman pong banta sa ating Pangulo ay banta sa seguridad ng ating bansa sapagkat ito'y magdudulot ng kaguluhan, ng ligalig at destabilisasyon po sa ating pong gobyerno at sa ating pong bansa. Sigunpay ken Matibag, may sapay akit kita anda tinagbali na pangta ni Baste Duterte. Sasalita ang mayor ng Davao City na si Mayor Sebastian Baste Duterte na sinabi niya na isang ulo lang naman ang kailangan namin at yan ay ang ulo ni Bongbong Marcos. Yan po ay aming isinama sa aming factor upang buuin po itong ating Administrative Order number 11. Isang ulo lang naman ang kailangan namin, ang ulo ni Bongbong Marcos! Kapansin-pansin po na makikita natin na nanggagaling sa isang pamilya ang pagbabanta sa ating Pangulo at parehas na nag-refer sa ulo ng Pangulo. Kung kaya naman, iniisip po ba namin kung meron bang kasabwat o may sabwatan sa pangyayaring ito sapagkat gaya po ng aking binanggit na noong November 23, binanggit po ng ating Vice Presidente na meron na siyang kinausap para pumatay sa ating Pangulo at pumayag siya. Kaya ito po ang amin pong tinututukan sa task force na amin pong itinatag. Imputangpay ni Matibag ti epekto ti pangta iti national security. That the threat is serious, active, and continuing doon po sa banta sa ating Presidente. At dahil ito ay seryoso, aktibo, at patuloy na umiiral, ay nagiging banta na rin po sa ating pambansang seguridad. Sapagkat anuman pong banta sa seguridad ng ating Pangulo ay banta po sa ating national security. Na yung kanila pong aksyon ay nagkakaroon po ng epekto para kumilos sa mga nakakarinig, ang kanilang mga supporter, upang maghasik po ng ligalig at kaguluhan po sa ating pong bansa at hindi na nirirespeto ang ating pong konstitusyon at wala na rin pong pagtingin sa ating democratic process. Dinakamat ng matlaang dagiti nagbali na basaran ti Special Task Force, mainay giti pan nakaimbestiga iti panagpangta ti bise iti biag ti Presidente. Una na po rito yung pattern of violence po. Bukod sa pattern of violence, ano pa kung mayroon pa? Yung pong gravity at seriousness po ng isa pong pangyayari. Anong sunod dito kung meron pa? Yung pong identity and identifying characteristic po ng involved po doon sa pangyayari. Bukod sa identity, ano pa Mr. Witness kung mayroon man? Ang isa po rito ay yung kakayanan po at kapasidad po ng nabanggit po na subject po. At bukod sa apat na iyong nabanggit, ano pa ang inyong ginamit na batayan kaugnay ng investigasyon na ito? Yung pong tinatawag na motive o motibo at intent po ng personality po. Mainay pa'y iti pattern of violence ti Vice Presidente. Na ang Vice Presidente mismo ay kasama doon sa Oplan Tokhang, isa sa mga arkitekto ng Oplan Tokhang. At dito rin po niya sinabi
na instead na barilin at patayin para hindi nalalaman ng media, ay kidnapin na lamang yung mga subject po, mga shabu users o kaya yung pong ibang gumagawa ng krimen o nagtitinda ng droga at ibaw na lang po sa isang quarry. Na kung saan natagpuan po later nitong Laod Quarry na meron pong mga biktima ng extrajudicial killings. Ididinamagmot ni Senator Judge Raffy Tulfo ni Matibag saknan iti panagpangta ni Mayor Baste Duterte. Itrinato po namin ito na isang threat sa isang banta sa ating Pangulo that transcends also to a threat to our national security. So is it the same as saying may patong sa ulo ang isang tao, like a reward, whoever can capture this person, dead or alive or something to that effect? It could be that way or it can be in many ways, pero ang sa amin po, ang namin naging interpretasyon nga dyan, isinama po namin ito sa maraming banta sa seguridad ng ating Pangulo. Itimot damag ni Senator Judge Risa Hontiveros no agtultuloy paylaang ti pangta iti biag ti presidente. Tama po yan, sapagkat binanggit ko nga po kanina yung ginagamit sa National Threat Assessment Center po ng Secret Service ng Amerika, ay pumapasok po doon yung mga obserbasyon na yan. At katunayan po, lalo pang lumawig o lumawak yung mga banta sa presidente, namin pong namomonitor. Pati po mga ordinaryong tao ngayon, ay napakadali po na magbigay ng banta. Itangal daw, manamnama nga agsubli ni Matibag para iti cross-examination ti defense team ken posible a redirect ti prosecution. Bridget Marcasic Pangosfian para iti Pagilian. May naig iti dayta adamag manirimaan paylaang ti may kasyam nga aldaw ti impeachment trial kontra iti Vice Presidente. Nakasalang ita ni NBI Director Melvin Matibag kas ti stigo ti prosekusyon kan naituloy itang aldaw ti cross-examination ti depensa kastamatan iti clarificatory questions dagiti senator judges. Iti imbutaktak ni Director Matibag kontra iti Vice Presidente maitunos iti investigasyon ti NBI. Ilalawag na ang manarimaan ti panangsapol da iti individual a maatap a kinatindulag ti Vice Presidente amang papatay kadagiti na dakamat nga opisyal. Imbinglang pay uno imbinglay pay ti NBI Director at 20 nga individual ti person of interest nga imimbestigaran ti NBI a posible a kinatungtong ti opisyal.